Daddy, hindi ka pwede pumasok dyan. Yan yung ano ng mga trabahador. Doon yung ano, bangus. Sito na apple. Miss, ikaw nag-shoot nito. Durian flavor pa. Hey everyone! Welcome back to another day in the life of an immigrant family here in the USA. So today guys, kami lang po ay papuntang Duluth to get our groceries. Since pupunta lang din kami doon for the Asian store, kaya doon na kami lahat, hindi na kami dito sa Gainesville. Dati kasi kapag kami grocery kami, ay dito lang kami sa Gainesville. Like pupunta lang kami Walmart o kaya sa Oakwood kami, Walmart and Sam's Club. Pero ngayon, dahil gusto na namin, as in walang laman yung fridge namin. Meron namang laman, may onion leaves, spring onion, tsaka may lettuce, yun lang yung laman. Sa freezer namin, ang pwede lang ulamin doon ay tuna. May tuna steak kami doon, which is gagawin ko siyang kilawin tonight. So yun lang. Yun na lang yung food namin. Sa pantry namin, nandun kasi mga noodles. Hindi naman kami nag-noodles sa araw-araw. So kailangan na talaga na grocery. Dapat pa kasi yesterday, pupunta na kaming grocery store. Tapos tulog si Daddy. Kami lang sana ni Mishi. I've tried my best. Nandito na kami. Nag-prepare ko na lahat. Nasa car na kami. Ayaw niyang mag-car seat, sis. Ayaw niya talaga. Ayaw. Gusto niya doon lang siya sa door. Pinagbubukas niya yung mga door ng sasakyan ko. Yun. So sabi ko, this is not gonna work. Abort mission. Bumalik kami sa bahay. Ayaw niya mag-car seat eh. Hindi kami lalabas. Sabi ko sa kanya, next time, if you wanna buy stickers, you need to sit on your car seat. Iyak siya kahapon kasi hindi kami natuloy. Tapos napagalitan siya. Yesterday was not a good day for her. So ngayon, pero last night, nag-good mood siya. Laro kami ng laro last night. So, bumawi naman ako sa kanya. Shout out po kay Kuya Ray at kay Ate Arlene. Nanonood daw sila ng aming vlog. Sabi ni Kuya, feeling close, Kuya. Ayan po. Salamat po sa pag-support. Ano daw sila Alpharetta. Hindi pa kami nakapunta doon. So, hopefully, next time makapagpasyal din kami doon. And then, nag-message sa akin yung wife niya na sabihan nyo kami pagpupunta kayo dito, sabi. So, it's so nice naman na na may nanonood pala na from here. So, wala lang, nakakatuwa lang. So, parang feel talaga namin na may community kami dito. Kasi madaming Pilipino. O, Daddy, may isa-shoutout din si Daddy! Shoutout, paring Junar! I miss you! Wash out mo daw yung asawa. At saka si Sis GC, ayan. Miss na namin kayo. Sana makapasyal din kami dyan soon. Or kayo, pumasyal naman kayo dito sa amin para hindi kami ang biyahe ng biyahe. Ang hirap magbiyahe na may bata. But anyway, I hope to see you guys soon. Ano ba naman to? It has a life of its own naman. Yun. Ito ang mura, 7. Kaya mo tinatan pang bistek. Sabi ko kay Daddy, iniwan ko yung listahan. Pero dala ko doon dito. Wait lang, be. Oh, milk tsaka water. Milk, water tsaka Monster. Yun lang. Yun lang yung natin dito. Ayoko nang bumili ng tinapay dito. Ang bilis masira. Ay, yung na lang na bread. Yung artesano. Saan kaya yun ba? Baka nandito naman. Anong Monster? Water. Kita nga tinapay. Daddy, hindi ka pwede pumasok dyan. Yan yung ng mga trabahador.
Hindi. Yup. Ay, tumutulo. Hindi ba na may basag sa bote mismo? Okay. Ata jing ka na yung misi. Hindi yan ano, malalaki yan. Tatlo lang yan na malalaki. Superfluid clothes yan. Yung bread na artesano. Ganda lang. Sarap kaya to. Sa bagay, tinatoast ko naman yung mga bread ko. Okay, let's go. Ikaw, Missy Bang Bang. Keep it there lang po, keep it there. It's for you. Wow! Lang yan. Isa lang. Alright, next stop, Asian store. Tapos na kami dito sa Sam's Club, guys. Very fast lang kami kasi hindi na kami nag-ikot-ikot. Nakakawalang gana yung cart namin. Hindi siya sumusunod sa direksyon. Ang hirap niyang i-drive. Kaya umalis na kami. Pero may nadagdag pa rin aside sa nakalista. Magkano binayaran mo doon, Daddy? 98. 98 na yun? Hmm. Ha? Bakit 98? Kasi 30 yung Monster. 3 yung ano. 30 yung Monster. 40 plus yung... Grabe, 98 na yun. Yun pa lang. At anyway, pang matagalan naman yan. Yung karne lang, ang mahal ng karne. Guys, grabe. Kasi dati yung chuck roast yung binibili namin. Nung first time kong gumamit ng Sam's Club, that was way back 2022. $5 per pound lang yun yung chuck roast. Tapos, naging 6, naging 7. Tapos dito, $10 siya per pound. Iba na talaga yung binili ko. Yung na-slice na ibang part. Ewan ko na lang, baka matigas yun. Pero, i-ano ko na lang. Kasi gagawin lang din naman namin beefsteak. So, papanipisan ko pa yung pagka-slice niya. Kasi manipis yung slice niya. Inipisan ko pa. Grabe. At least kasi yun, $8 lang a pound. Tingnan ko nga sa mamaya sa Walmart kung magkano. Dahil kung ganun, Walmart na lang kami. Binibili ko kasi sa Sam's Club kasi nga maramihan. Tapos, mas mura dati yung mga karne. Bakit ganun? Baka mag-chicken na lang kami. Tapos yung gulay din kasi, mahal din kasi. Estava a viver, caminhando na vida, sempre chorando por uma nova ferida. Wait. Hoy, ba't ka kumakain ng krusita? Nabasagamin na pero di ako balut, oh. Duck balut. Naka-tray. Doon yung bangus. Saan mo magpaksiw na lang tayo ng ganito? Okay. Sige. Ito na lang. Tapos doon na tayo sa mga karne. Tropeços, esquecidas caídas, em noites perdidas. Sige. So, kakatapos lang namin guys dito sa City Farmers Market and I paid 131.91. Tapos, dito naman ay 2.99. Madami kasi kaming nabili na yung mga wala na kami, like wala na kaming toyo, mga ganun. So, tapos madami kaming mga pinagbibili ng mga snacks. So, pakita ko na lang mamaya sa haul. But anyway, mas mura dito yung karne na parang binibili namin yung chuck roast, $7 lang siya. Doon sa Sam's Club, $10. So, next time dito na lang din kami bumili. And then may nakita kami na mga Pilipino na from South Carolina. Very friendly naman sila. Si Kuya talaga yung nagsabi na, taga dito ba kayo talaga sa Tagalog? Sabi niya sa akin. Tapos, opo kuya, tapos saan kayo? Ay, Ilocano po pala, sabi ko na lang. Kasi 'di ba kasi kapag Bisaya yung mga nagtatanong kasi yung Tagalog, basta kapag Tagaluzon ka, Tagalog yung tawag nila, parang ganun.
Kasi syempre Tagalog yung pakikipag-communicate natin sa kanila. So yun, si Kuya. At saka yung mga kasama niya, may kasama din siyang girl. Hindi ko natanong yung mga pangalan man lang nila. Pero from South Carolina daw sila. They drove for 2 hours just to grocery here. Naalala ko tuloy nung mga panahon na nasa Iowa pa kami, na nagta-travel kami ng 2 hours from Iowa to Nebraska just to go to the Asian store. And the Asian store is mas maliit pa kaysa dyan na daddy. Malaki siya pero mas maliit dyan. Pero madami din silang mga benta. Yung nandun naman na lahat ng na mga kailangan. Like, yung mga gulay nila, nandun na yung mga necessity. Pero hindi kagaya dito na meron pa silang wing bean. Yapal lang in Ilocano, hindi. Sigarilyas in Tagalog. Tapos meron pa silang katuray. Pero medyo mahal yung katuray. Kaya yung isang pack lang yung binili ko. Pero sabi ni Mac, ano yan? Ang tawag nito? Konti lang yan. Hindi dati, lalagay ko siya sa baradibod. Ay, perfect! So, sitaw, tsaka yung katuray. Tapos, bili na lang ko patani mamaya sa Walmart. Yung frozen na baby lima beans. Hey guys, time check. It's already 8:35 p.m. Grabe, ang late na namin nakauwi. Ang tagal namin sa mga grocery. Doon sa Asian store, almost 2 hours kami doon. Tapos sa Walmart, wala naman kami masyado binili. Ang tagal-tagal naming nag-ikot-ikot. But anyway, share ko lang yung mga nabili namin sa inyo. Ang plano lang namin is supposed to be pang 1 week lang na pagkain namin. Tetest sana namin kung paano. Pero sabi ko, parang yung in-spend namin pang 1 month. Tapos wala kami masyadong nabili na pang ulam. You know what I mean? So, parang sabi ko, parang hindi siya So, this is going to be random. Sabihin ko na lang kung saan ko siya nabili para, masabi ko. Kasi yung ibang binili namin ay nandun pa sa baba. Kinukuha pa ni Daddy. So, eto. Asian Store. City Farmers Market. We got here Jelly Ace na ganito. Galing para kay Mishi. Ayan, yan yung nakuha niya. Siya talagang pinaka-winner today. Skyflakes Condensada, ang nagpatagal sa amin na hinahanap namin. Oishi Potato Fries. More from Asian Market. Basta para siyang, di ko alam kung ano ba to, kung galunggong or tulingan. Pero ang alam ko, galunggong siguro to kasi parang ang tulingan is bonita, parang ganun. Walmart, bumili kami ng CP cup ni Mishi kasi nga i-win off ko na siya sa dede. So, this is the closest na hindi dede pero hindi rin CP cup na yung matigas. Medyo malambot pa rin ito. So, at least, i-transition ko lang siya ng ganito kasi baka, ang hirap mag-parenting. Basta. Pang 9 months and above lang siya. Kasi dapat sa age niya ngayon, hindi na dapat siya nagdedede in the US. Pero sa Pilipinas kasi up to 2 years, nagdedede pa ang bata. Pero dito dapat 1 year old. Pagka-birthday niya, hindi na siya dapat naka-chupon. Dapat nasa sippy cup na siya, tapos hindi na siya nagpo-formula milk. Dapat whole milk na lang. Speaking of whole milk, we got here... Ay, para talagang may butas. Ay, kaya ako sinupot kasi para siyang may butas. So, ito-transfer ko na lang yan sa lagayan namin ng milk. Basta yung members mark lang yun. And then, I got here from Walmart, a Revlon na pangkulay lang. That is just $5. Yung hair loss ko, medyo okay na siya. Ang daming tumutubo ng mga baby hairs ko na. Pero, yung dito ko talaga, dito yung white hair ko, dito lang na area. Yan. Hindi ko alam kung bakit. Asian Store, Choco Pie. Biglang may Choco Pie sa cart namin. Di ko alam sinong bumunot niyan. And then we got here chicken longganisa. Finally, we got chicken longganisa that is the one that we usually buy from Sioux Falls. So, I got 3 na kasi hindi siya usual na meron. So, 3 na yung kinuha ko. Coffee ko cappuccino para maiba naman daw yung kape namin na 3-in-1. Kasi yung Old Town namin, masyado siyang mapait. Tapos yung kopi ko na brown, masyadong matamis. So, let's see yung cappuccino. And then, we'll just gonna try Skyflakes na sweet butter. Ito yung mga dinadagdag ko lang sa mga binabaon ni Daddy. And then, I got here Clover na cheese. Ayan, kasi yung barbecue hindi ko masyadong gusto. So, finally, meron na sila. Pero isa lang kinuha ko. Sito na apple. And then, sito na lychee. And this one, I believe, is from Asian Store as well. Coconut cookies. Hala! Alam mo to, hindi namin to sinot. Sinot to ni Mishi sa
Mishi, ikaw nag-shoot nito. Durian flavor pa. Nakakagigil yung anak ko. Ay, akala ko nabalik ko. Dalawa pala yung sinut niya. And then from Walmart, you want to drink milk already? Alam na niya yung milk niya. From Walmart is this one. This is the Horizon Organic na tig 8 ounce siya na package. So, ready to drink na siya. Kaya, nagwawala na tong maliit. Gusto na niyang maggatas. Alam niyang gatas niya to eh. Tapos ito kasi may straw na siya. So, what we're planning is, kapag lalabas kami, ito yung babaunin namin. So, shelf-stable siya. So, kahit hindi mo siya i-ref, ay okay. Okay? Careful! Don't squeeze, okay? Oh, give it to mommy. Daddy, di ba may mga nabibiling, maliliit na mga ganyan? Yung mga binibigay natin sa pasyente. So, dalawa yung binili ko na ganon. Horizon, real milk siya. So, this is a whole milk. Ayan, hindi siya yung 2% something kasi meron din yung reduced fat milk. So, ganito yung itsura niya. May ganito din sa Sam's Club, pero yung malaki, and we don't like that. Kasi pag yun na-open mo na, you need to put it in the fridge or else mapapanis siya. Unlike ito, pag na-open mo yung isa, ubos na yan ni Mishi. Walang mapapanis na gatas dito. Daddy, tingnan mo, may sinot siya, na hindi ko napansin. Tapos, durian flavor pa. Akala ko isa lang. Yung nakita namin yung Skyflex, yung isa na balik ko. Nilagay pala niya doon. Ang bilis ng kamay ng anak mo. Okay, from Sam's Club, dahil mahal yung chuck roast nila, ay bumili na lang kami ng beef sirloin tip steak thin. Because this one is only 7.72 per pound. So, wala siya masyadong fat. Okay lang sa akin, pero si Daddy hindi ko alam kung magiging happy siya. UFC ketchup from Asian Store. Sam's Club, bread na Farmhouse Hearty White. Ayan, kasi gusto daw ni Daddy magbaon ng sandwich and baka pag magbe-breakfast kami, ganyan na lang din. Ako kasi hindi naman ako masyadong ma-breakfast na kanin sana. And then honeycomb tripe. Gusto daw ni Daddy, ganito daw yung isahog ko sa munggo. Sis, talagang yung munggo namin kasi mataas talaga, magiging mataas ang purine ng munggo namin. Kasi ganito pa yung sahog. Ayan. And then, beef intestines. This is mura lang. This is just 4.77 kasi ang per pound lang nito is 2.29 compared sa honeycomb na ang per pound niya is 5.99. So, ito, kumuha si Daddy ng ilang pounds to. This is 2 pounds, 4.77. Gusto daw niya na alam mo yun, yung parang chicharong bulaklak, i-air fry lang niya. Yun, ang gusto niya. Ewan ko kung kailan mangyayari yan. Baka ipapaluto na naman niya mamaya. And then, I got here wing bean or palang or anong Tagalog? Sigarilyas. I like that. But I forgot to buy patani. And then, yung nakakatakot na gourd, ang palaya, because I like this one na. Kasi mas okay siya. Yung texture niya, for me, mas crunchy siya. Compared dun sa mahaba, lalagyan ko ng itlog. So, pang breakfast namin, so I only got 4 pieces. Yan. And then talong, I only got 3. Pang breakfast lang din namin. Or ilalagay namin sa paksiw na fish. And then serrano pepper. Kumuha lang ako ng 245 para lang malagay sa paksiw, malagay sa papaitan, malagay sa tinola. Mahilig ako maglagay ng ganyan para lang yung amoy lang ba niya, yung nagaano sa pagkain. And then I got here a fritada style na century tuna para daw kapag walang mabaon si Daddy ay may mababaon siya. So, hindi lang pala to 1 week, pero sabi niyo siguro, teka, nasa ba yung main food? So, ang main food lang namin ay parang yung ano lang, parang yung fish, yung beef, tsaka yung tripe lang, yun lang. Pero marami naman kaming mga Asian gulay ngayon, at least, kahit papano, diba? And then, dahil wala na kaming toyo and suka, ayan, dato puti na, ito na siya, yung dalawahan. And then, ito, kailangan ko ng maluto, para di Buddha, di tomorrow night. Kasi bumili ako ng white flour. Oh, san ka pa? White flour pala yung English nito, katuray. $2 na to, guys. $2. Napakamahal. And then, I got here ginger. And then, yung sitaw, madami kaming kinuha kasi gusto daw ni Daddy ng adobong sitaw, ginataang gulay, at saka sasahog ko din siya sa boradibud. O, diba? Perfect! And then, gusto ko ng mani na yung ikukuk ko yung, anong tawag doon, Daddy? Yung basta yung parang binibenta sa mga bangketa sa atin. So, bumili lang ako nito. Tigta $2 lang naman to, I believe.
Yan, nagsasaing na po si Daddy kasi late na kami. Pero at least yung ulam namin, madali ko lang yun nagagawin. And then, Mang Tomas from Sam's Club. Ayan. Noodles. Di ba sabi ko, hindi tayo mahilig sa noodles? Hi, Paul! hindi kami mahilig sa noodles. Pang-emergency daw na baon ni Daddy. Pag wala akong maipabaon sa kanya. Or kapag breakfast, natulog pa kami ni Mishi, yan na lang daw yung kakainin niya. Kasi minsan guys, no, most of the time ngayong nandito na kami sa Gainesville, sobrang late na ako nagigising ng umaga kasi pangit talaga yung tulog namin ni Mishi. I don't know why. Tapos, pero yung dinner, yung baon naman niya sa hospital, alam ko may maipababaon ako kasi naplano namin yan before we went grocery shopping. Ito na lang ba lahat yun? Grabe, 300 plus. Ito lang. I got here from Walmart strawberries. And then Walmart kamatis. And then lemon para sa aming bistek. And then bumili kami ng... Wala na kaming facial wash ni Daddy. So, balik kami sa Oxy. Ayan. Wala na kasi yung binigay sa akin ng... Ang tawag nito? Yung pinagpapa-facialan ko dati dun sa clinic na ano, para sa pimple. Eh, pati siya nagkaka-pimple na siya. So, back to Oxy kami. Ito yung gamit namin dati nung nasa Iowa kami pero with their new packaging. Every time that I buy Oxy, bago yung packaging nila, Daddy. Kasi yung binili na naman dati, new packaging na naman sila. And then, hindi to pagkain, pero kailangan namin to. We need the ink, black ink para sa aming printer. And also, I got here highlighters. I need this for my journal kapag sa mga binabasa ko, ganyan. And then, when we went to Dollar Tree, nag-ikot-ikot kami doon, nakabili na ako ng aking cotton rounds, mas mura, at least 125 lang. Hala, grabe ngayon sa Dollar Tree, no? Kasi dati, 125, tapos mga $5 na iba na yung price ng iba. Pero ngayon, may 125 sila o may 175 sila. Sabi ko, akala ko nga 175 na talaga lahat. Pero nung ano naman, may 125. Then bumili ulit kami ng stickers ni Mishi kasi nakakahiligan niya ang stickers. And then we bought chocolates, Snickers, and KitKat, tsaka Kinder Bueno. Para lang sa mga panahon na magka-crave kami. Post-it notes. And then, dito naman ay may binili pa si Daddy na Monster Energy na Guava and Ultra Blue Hawaiian and Ultra Fantasy Ruby Red. 24 pieces na siya. Mahal to. Parang $30. Pag magkano kasi to kapag sa hospital mo bibilhin? 2 something. 250. So, at least mas mura ng konti lang. 250 daw kasi pag sa hospital. Eh, yan yung energy drink niya. Tapos, yung 40 bottles na hindi nyo na makita. Hindi ko na rin kayang... Basta isang case ng tubig na tigi 8 ounce, I believe. Is it 8 ounce? 16.9 fluid ounce ang isa. So, yun na members mark. Kasi yun na yung tubig namin ngayon, hindi na kami nagpaparefill. Kasi wala kami mapagparefillan na ng bote namin eh. So, yun yung aming mga grocery na hindi ko in-expect na ganun pa rin yung magagastos namin. But anyway, matagal namin to mauubos. Next time na mag-grocery kami ay yung mga sahog-sahog na lang siguro, mga ganyan. Main food, kumbaga. At least di na kami bibili ng mga ganito. So, mga 2 weeks din siguro namin itong mauubos. So, that's it for this vlog, guys. I hope you enjoyed watching this video. And kung taga dito po kayo sa Georgia, especially if malapit kayong Atlanta, Duluth, Gainesville, Alpharetta, yung mga malalapit na mga yan, surrounding Gainesville, please let us know kung saan pa kami pwedeng makabili. Kasi we've tried H-Mart, we've tried City Farmers, we've tried the, ano na ngayon? Oriental, Great Wall Oriental, parang ganun. So, 3 Asian store na yung napuntahan namin. And so far, yung City Farmers Market, yung lagi naming napupuntahan, mas mura siya compared sa H-Mart. Yun lamang po. Salamat for watching. If you want to be updated sa mga pangyayari sa aming buhay, you can follow us on my Facebook with the name Joy of Mia. Doon po ako madalas nag-upload. And also on my Instagram, updated din po yun with the name Joy of Mia as well. And please, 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 if may time kayo, please copy the link, share this video or copy the link. Yun lang. Yun lang yung kung ayaw nyong i-post, okay lang. Basta you copy the link. You click the share button and then copy the link. That's it. Thank you so much, everyone. I hope to see you guys on our next one. Bye!